tugugulin sa mga modules. Ang Module 1 ay sa unang linggo, ang Module 2 ay sa ikalawang linggo, ang Module 3 ay sa ikatlong linggo, ang Module 4 ay sa ika-4 hanggang ika-7 linggo, at ang Module 5 ay sa ika-8 linggo. Maraming mga gawain ang naghihintay sa inyo upang mas lalo kayong ganahan sa inyong mga pag-aaral.